Biyaheng Legazpi to PTEX vice versa, aarangkada na rin. Pinayagan na ngang makabiyahe ang mga pasahero mula sa Legazpi City patungong PTEX at PTEX to Legazpi City. Ito ay ayon mismo sa Facebook post ng Alps Bus Incorporated kagabi ika-19 na araw ng Mayo 2021. Samantala, narito ang mga requirements para sa mga pasahero mula sa Legazpi City patungong PTEX o Parañaque Integrated Terminal Exchange. Number 1. Employee ID and/or valid ID para sa mga APOR o authorized persons outside of residence. Number 2. Negative antigen test result mula sa Legazpi Grand Terminal na isasagawa sa mismong araw ng biyahe. Ito ay nagkakahalagang 450 pesos. Number 3. Certification, documents o barangay certificate na nagsasaad ng purpose ng travel para sa mga non-APOR. At number 4, pinapayagan rin ng mga pasaherong edad 15 pababa kung mayroong essential travel certification. Para naman sa mga babiyahe mula PTEX patungong Legazpi City, narito ang mga sumusunod na requirements. Number 1. Employee ID and/or valid ID na naka-address sa Bicol Region. Number 2. Negative antigen test result mula sa PTEX na isasagawa sa mismong araw ng biyahe. Ito ay nagkakahalagang 950 pesos. Number 3. Certification, documents or barangay certificate na nagsasaad ng purpose ng travel para sa mga non-APOR. At number 4, pinapayagan ring makabiyahe ang mga pasaherong edad 15 pababa kung may essential travel certification. Kailangan din ng advance booking 2 araw hanggang 3 araw bago ang biyahe. Pinapaalalahanan ang lahat na point-to-point lamang ang mga biyaheng ito. Narito ang schedule ng Alps sa Legazpi City patungong PTEX at vice versa. Para naman sa pamasahe, ito ay nagkakahalagang 1,000 piso. Manatiling nakatutok para sa latest update sa Bicol Provincial Buses.